Kapag nasusobrahan ang pag-stimulate sa master hormone na ito, ang nangyayari, we go more into fat storage. Kapag naman hindi natin masyadong nasi-stimulate or iniistorbo itong hormone na ito, we go more into fat burning. And so, parehas na strategies na ito are rooted on addressing that root cause, this master regulator hormone. Tinatawag ko po siyang si boss insulin. Karamihan sa mga Filipino food, low carb naman talaga. Tapos yung iba sa kanila, konting tweak na lang, low carb na yun. Typical Pinoy meal, ulam plus rice. Alam mo ba, kapag tinanggal mo yung rice, low carb na yun. Sa experience ko, mas magastos po ang high carbs kasi dati kumakain po ako ng 6 times a day. Lunch, breakfast, dinner, tsaka 3 merienda as compared nung naglo-low carbs na po ako na 1 o 2 beses na ako kumakain. Iniiwas tayo nito sa mga karamdaman na nangangailangan ng pangmatagalang gamutan para sa ganon ng ating mga inipon ay hindi maubos para sa pagbili ng mga gamot na habang buhay nating iinumin, kundi atin itong magamit upang mas ma-enjoy natin ang ating oras kasama ang ating pamilya. Ayon sa mga eksperto sa larangan ito, the road to diabetes started 10 years prior to diagnosis. At may kinalaman dito ang insulin resistance. Tayo naghahanap ng pagkain sa pamamagitan ng hunting and gathering, na kung saan naghahanap tayo ng hayop or bunga ng mga puno't halaman na meron. Samantalang sa panahon ngayon, tayo ay nasa tinatawag na instant food period, na kung saan ang ating pagkain ay nanggagaling sa ating supermarket or grocery stores. Pagdating naman sa sustainability, hindi natin aalalahanin yan sa low-carb diet. Kasi unang-una, pag sinabing low-carb diet, hindi siya yung sinasabi nating usual na diet na gugutumin tayo at maraming ipagbabawal sa atin. Hindi ganun sa low-carb diet. And sa pagdating naman sa food sources, pwede natin kunin yan sa bakuran natin, madali natin i-prepare pansarili natin, and nutritionally, hindi natin aalalahanin na magkaroon ng micronutrient deficiencies. The low-carbohydrate lifestyle gives our body the freedom from all of the hardships we give to it when we are following the standard diet. When it is coupled with intermittent fasting, this helps the body to heal, thereby reversing insulin resistance, thus improving our metabolic health, which encompasses, but not limited to, having better blood sugar control, lower blood pressure, and decrease in body weight. Marami ng pagkakataon ngayon na nagpapatunay na maraming health benefits ang low carb or keto diet. Bukod sa pwedeng bumaba ang timbang mo, pwede ka pang gumaling sa mga sakit mo, and then eventually, pwedeng mag-improve ang overall health mo. So, if you know how to do it right, wala ka namang dapat katakutan sa low carb or keto diet. Mahirap baguhin ang lifestyle ng mga Pinoy, and it's because of yung source of information. Okay, from the government, from the experts, from the media, etc. Kapag mali kasi yung source of info, of course, kapag natutunan ng mga tao yun, mali yung info, mali na rin yung gagawin nila. So I believe, ang pinaka-mahirap is yung source of info. Dapat legit, hindi fake news. Marami po sa atin ang hindi kumakain ng taba ng nyog, taba ng baboy, taba ng baka dahil daw ito ay sanhi ng sakit sa puso. Sa ating low carb conference kung darating na July ay pag-usapan natin na walang basehan ang mga yan at sa makatuwid ay makatulong pa ito ng malaki sa ating kalusugan. Ano naging epekto ng low carbs sa physical athletic performance? Number 1, na-achieve ko ang race weight ko na mas lalo akong gumaan para tumakbo, mas bumilis. Mas lalong naging energetic and yung endurance ko mas maba. At lastly, mas mabilis ang recovery ng mga muscles. Bawal daw ang magpagutom lalo na sa mga taong may sakit. But what if I told you that if you consistently eat just 2 meals a day or 1 meal a day, you can reverse obesity, hypertension, or even diabetes. Ang low carb po ay hindi lang para sa mga may sakit. Actually, mas makaka-benefit dito ang mga taong wala pang sakit dahil meron silang opportunity na maiwasan ang mga lifestyle diseases tulad ng cancer, diabetes, high blood at marami pang iba. Kaya kasama ng ibang dalubhasa sa bansa when it comes to low carb nutrition and fasting lifestyle, we hope to see you this coming July in the first ever Low Carb Philippines 2021 Convention. See you in July. July.
Hello everybody! Happy Monday! Welcome to another week of What's Up Doc. And of course, tonight po, very special yung kasama natin. We are so happy to be with him. And of course, live po tayo sa pinakamalaking LCIF group in the Philippines. And we have no other than the founder po, Coach Dave Aguila, to be with us tonight. Hello po, sir! Hello, Doc Grace. Hello, guys. No, hello. So it's been a while po. Maraming salamat for the invite of being a part of LCIF and of course as support sa ating upcoming Low Carb Con 2021. Parang kailan lang po, a few years ago, nagkikwento pa lang tayo how minority is low carb, especially among doctors. And right now, we are seeing a lot of improvement knowing that we are now gathering together as one talaga just to defend this way of life. And we cannot thank you enough then for spearheading the biggest low carb group in the Philippines, which is LCIF. So say hi po, especially ngayon na live din po tayo sa group ninyo. Okay. Thank you for inviting me, Doc Grace, no, dito sa iyong pa-interview, no, prior to the Low Carb Con, no. Yes. And sa mga taga-LCIF, of course, I believe live tayo sa LCIF and live din tayo sa ibang mga grupo, no, na low carb, no. So hello sa inyo. Good morning, good afternoon, good evening. Depende kung nasaan kayo lupalop ng mundo, no, while watching this go live. Hopefully itong aming pagchichikahan, no, ng mas eksperto pagdating sa health, no, merong matutunan kayo sa mga pag-uusapan namin. Yes, we cannot appreciate more at yung topic natin ngayon, although medyo spur of the moment yung invitation natin, but you were able, I think it's really meant to be na ito yung pag-uusapan natin. Yung pag-uusapan natin tonight is about the platong Pinoy o pinggang Pinoy, pinggan o plato. So it's the plate na promote mismo ng ating government and of course being applied sa mga schools natin. I think it is very important kasi as Filipinos, especially yung karamihan na hindi naman ganon ka detalyado kumbaga when it comes to kung ano yung kinakain. Sinusunod lang kung ano yung tinatawag nating guidelines kumbaga. So the guidelines is saying now na we have platong Pinoy. If you can just imagine from your imagination po sir, ano po ba yung platong Pinoy sa maalala nyo? Of course, matagal na kayong hindi kumakain yan. Pero as far as you can remember po. Ito yung typical actually indoctrinated na tayo since elementary pa lang, no, ng platong Pinoy. No, yung pinggang Pinoy. Yung balanced diet, yung grow, glow, go, di ba? Yung sasabi natin ganyan. Pero yung pinggang Pinoy kasi sa amin, no, nung bata pa ako, and I'm sure marami makaka-relate, yung bundok ng kanin sa akin So panganay ako sa amin, bundok ng plato ng kanin yun sa amin kasi yun na nga, yun yung energy daw, no, na pagkukuhanan. Kaya akala ng nanay ko, yung mahilig magpalo sa akin nung bata ako pag hindi ako kumain ng kanin, yun ang healthy. So ang pinggang Pinoy talaga natin before, as far as I can remember, yung experience ko, bundok ng kanin, and then konti lang kami mag-ulam noon. There was a point na sinasabi namin na, ay, huwag ka masyado mabapak, no? Tipid ka lang sa ulam, tapos kanin. Okay? Tapos meron kami laging saging on the side, mangga on the side, and then akala natin healthy yung juice. So yan yung typical pinggang Pinoy. And then 3 times a day yun, of course, no? Kahit di ka pa gutom, kain ka na ulit ng lunch, kain ka na ulit ng dinner. And merienda in betweens. Yeah, and I couldn't agree more. I think tayong lahat siguro, kung hindi tayo lumaki sa Pilipinas, pera na lang sa hindi lumaki sa Pilipinas, ay yun talaga yung nakasanayan. At eventually, tayo talaga ay nasanay sa ganong way ng pagkain. Yung kalaban lang ata ng bata sa platong sa pinggang Pinoy is the vegetables But otherwise, willing na willing tayo sa kanin, willing na willing tayo sa kakaunting ulam. Kahit nga nakikita natin yung mga ibang Pinoy pages and groups that are not into low carb, ay yung sinasabi kapag sweldo, anong dapat unahin? Bigas talaga. Tapos kung maka-agree, yung shares ng mga ganyang post, hundreds of thousands. Kasi everybody agree na dapat bigas talaga yung unahin. Kasi kahit patis na lang o asin yung ulam, basta't merong kanin ay solved na. Yun daw yung pinaka-importante. But if totoo yan, makikita naman natin, that's the average Filipino. And
20, 50 years after, ano ang average Filipino? May Okay. diabetes, may high Correct. blood, may fatty liver, ano pa? So, those Diba? are the expected outcome. Correct, correct. Sabi nga natin, no, nung 2018 when we started yung LCIF Facebook group, no, we found out na there are at least that time 18 million obese, no, and overweight Filipinos. And lately, no, dahil meron tayong mga pinaggagawang iba na research din natin na we are spending about 25 to 50 billion pesos, no, treating itong mga obesity, itong mga metabolic illnesses, and of course, yung mga communicable din, yung mga infectious diseases such as yung COVID-19, which is a side result din, no? Ganong kalaki ginagastos natin. So, hindi natin napukusan tong since 1980s, hindi natin napukusan tong nutrition. It's very true. And we have to understand din na kung bakit ginawa yung Pinggang Pinoy. Of course, no, we have to be fair. It's coming, lagay na natin, it's coming from a place of concern. That is, place of concern kasi yung kung sino man yung nag-una nito, yung iniisip lang niya, yung kayang sundan ng bawat Pilipino. So it's out of concern para madaling sundan ng mga tao sa karamihan sa ating bansa. And it's because of economy. Kasi nga mas mura. Kung iisipin mo, bumili ka ng 1 kilong bigas, i-share yan ng buong mag-anak, 5 sila, tapos for example, kalahating kilo lang ng karne, as compared, for example, na tigi 1 kilong karne kada isang tao. Of course, that is more expensive. Pero, yung na-miss nila dyan, they are saving short term. Sa araw, sa kada meal, they are saving up. Pero eventually, if it piles up, actually hindi siya sustainable. And especially na hindi ngayon maintindihan ng karamihan na ang pagkain nila ng kanin ay yun mismo ang nagdudulot ng kanilang gutom every 2 hours. Hindi nila maintindihan yon. That's why kung ako nga, I usually tell them this experiment na 2 tao. Yung isang tao kumain 3 itlog sa almusal. Yung isa, 3 itlog pero may kanin. Sino yung unang nagutom? Correct. So, Correct. Of course, now we know na mas nauna actually magutong yung mas marami yung kinain, pero merong kanin. It's because of the drop of blood sugar, because of the spike of insulin. Always, they are thinking that rice is glucose, rice is energy. Hindi nila alam that ang katumbas ng pagtaas ng sugar or glucose na energy sa ating katawan ay may katumbas na insulin. At ang pagtaas ng insulin na yon ay siya mismo magpapababa ng ating blood sugar. Kaya tayo mayat-maya ginugutom. Kaya imposible para sa isang tao maka-imagine na kapag kumain ako ng alas 6 ng umaga, dapat alas 10 meron akong snacks. Kasi manginginig na ako niyan kapag hindi ako nakakain yan. I cannot imagine na lunch na ako kakain. It's because they are, tawag natin doon, sugar burners. They are very much dependent on glucose. Whereas with our experience, I know yung most na nanonood sa atin are already fat adapted kumbaga, or at least kahit hindi pa fat adapted, on the process na of being fat adapted, wherein nasasanay na yung katawan nila na hindi lang basta-basta mag-depend sa kanin as a source of energy. So, you has one of the most extensive experience sa mga pasyente, sa mga taong before ay hindi talaga from rice is life, ngayon, kaya-kaya na nilang mabuhay ng walang rice. So, meron ako ditong template, Ito yung usual platong Pinoy. So, this is actually binigyan ng values ng Food and Nutrition Research Institute ng Pilipinas. Okay? Sabi nila, 30% kanin, 30% vegetables, 17% meat, 17% fruits. So, isa-isahin natin. So, dito pa lang, blood glucose. So, ano sa tingin yung blood glucose? Sa mga nanonood ngayon, you can answer. Ano ang epekto nito sa ating blood sugar? Tataas o bababa? How about the insulin? Okay? How about the triglycerides? You can see, walang taba dito. Kasi karne. Tapos sa drawing pa nila, yung karne dito is isda. So, walang taba. So, ano kaya mag-epekto nito sa triglycerides?
no? Lean meat, kumbaga. And then essential fats. Kasi yung fats, essential po. Maraming fats na hindi natin kayang gawin. We have omega-3, we have omega-6, and omega-9, although not essential, pero kailangan natin ito. And especially, yung pinaka-essential na fats are the fat-soluble vitamins, which is vitamin A, D, E, and K. So kung ganito ito, ADEC. Oo. Tapos sinasabi pa, kung kakain ka ng karne, dapat tinola lang o di kaya inihaw, wag mong prituhin kasi nakakataas daw. So far, maraming naniniwala dyan. So, ilang taon na kayong sumusunod dyan? And so far, kamusta yung triglycerides ninyo? If we can guess, tumataas kahit walang taba, kahit walang baboy. Next, our proteins. Kamusta yung lakas? Okay, kamusta yung mga muscles nyo dyan? Na nakikita nyo ba o nakabaon? Okay? It is important for us to realize na lahat po tayo may abs. Pero, depende sa kapal ng taba kung lumulutang o nakalubog. Okay? Nakatago. And lastly, nakatago. Inflammation. Ano yung inflammation? Inflammation o pamamaga sa ating katawan. Iba't iba yung manifestation ng inflammation. Sa iba, pwedeng literal na namamaga yung joints. Yung iba, sumasakit yung sikmura parate, nag-GERD, nagagastritis, yung sinasabing hyper daw sila, saying hyperacidity. Okay? Yung iba may vertigo. Basta may itis, Doc. Basta may itis sa dulo, inflammation yun. Yes, yun po yun. In medical term, lahat ng itis or arthritis, vestibulitis, lahat na lang. Kahit pancreatitis, itis kumbaga. So, meron tayong isang article dyan na maganda. I think it was shared din by Sir Alan Cura. Itis, no? Kung lalagyan natin dyan para hindi maguluhan ang mga hindi pa familiar with inflammation, it is, itis. It's the insulin actually. Hindi siya related sa kung anumang akala nating inflammatory, but it's really the too much insulin. So, kung titingnan natin yung ganitong food plate, kung ibibigay natin, go, grow, and glow. Okay? So, ang go nila ata is, carbohydrates kasi energy. So, rice is energy, vegetable is still energy, fruit is still energy, and meat actually is still converted into energy. Baka akala ninyo, yung inyong isda at karne ay hindi magko-convert to energy. Actually, magko-convert yan to energy. So, they can all be part of grow. Glow could be vegetables and fruits. Okay? Rice, walang masyadong vitamins and minerals yan. Okay? Go, grow. Ang grow naman, meat would be protein. But with 17% of meat, do you think lalaki kayo? Kung sino man ang nagpa-follow ng ganitong pagkain, kamusta yung height ng inyong mga anak ngayon? Okay? Yan yung rason. Yan yung rason, isa sa mga major reasons, Doc, no? Kung bakit ang height ng mga Asians, in particular ang Filipino, maliliit, no? Yeah. Kasi nga, not enough, no? Not enough protein ng nakakain natin, which is the building blocks ng katawan natin. So, not enough. Iniiwasan pa natin yan yung protina na yan. Because it was being demonized. Okay? Parati po siyang dinidemonize. At yung protein, sinasabi natin, hindi natin ito pinaprioritize. Kung pwede nga, konti lang. So, yung example natin kanina, kalahating kilong karne o kalahating kilong isda, lahat na yan, buong pamilya na magsasalo-salo. Okay? Correct. And kahit kalahating, so that's for example, 500 grams, no? Kalahating kilo. For example, it is fish. So, kung 5 kayo sa pamilya, tigwa 100 grams kayo ng isda. Akala nyo ba yung 100 grams na yon puro proteins yon? Hindi. Marami yon is tubig or extra na parts na hindi yun pure protein. For every 200 grams of fish, no, or lean meat, actually maximum nasa 40-50% lang. Yung nasa 20 to 30% lang nga yung proteins dyan. So for every 100 grams, baka nasa 20 or 30 grams lang yung proteins dyan. So paano nyo i-expect na lalaki yung bata? Yes, you can say, sometimes akala nila healthy kasi nga chubby. Kung meron lang tayong capacity to measure kung ano yung body composition, you will be very sad na yung nagpapakyut sa kanila is taba lang po.
taba and tubig. But the muscle inside is very, very small. And yung muscle po, importante yan because if we have low muscle mass, yung tendency natin to accommodate extra sugar is also very low and our inflammation is high. And that is why, tingnan nyo yung mga inyong mga nieces and nephews na mga cute na mga matataba. Pustahan tayo. Sipunin konting takbo lang, sinisipon na. O di kaya, mayat-maya, nilalagnat na naman, nagpaka-flu na naman. It's because they are actually not really healthy. Cute lang sila tingnan. Okay? Cute sila tingnan, pero they are not truly healthy. And dahil yan, kapag fina-follow natin ito, the sad part with children pa, yung iba, matagal nga nila pinapakain ng meat eh. I think it will be parang school age na nung nagsisimula sila nagpakain ng karne. Sometimes it's rice, vegetables, fruits, and milk. At ano yung loob ng milk na yon? Those milk, kung titingnan mo, oo, lactose, at saka hindi lang, okay na nga yung full cream milk. Pero ngayon, kapag nakita nyo yung mga milk na fortified, okay? Lalagyan nila ng kaunting vitamin A para sabihin na may vitamins na. Pero kung titingnan mo, yung sugar content niyan, baka halos kalahati diyan ay puro sugar. Para lang aware din sila, Doc, no? Ang lactose one of the many demonic names of sugar. Yes. So lactose is basically sugar. Yes, so yung mga sugar po, tawag natin dito, nililabel lang natin sila ng sugar para for easier recall. Pero yung sugar, yung totoong chemical structure ng sugar is fructose and glucose. So fructose and glucose, yun yung tawag nating simple sugars or simple carbohydrate. Pinsan nila si lactose. Katulad din ni galactose. So si lactose at galactose, yun yung mga milk sugar. Okay? Simple sugars or simple carbohydrates na nakukuha sa milk. Now, milk in general, okay sana. Kapag na-isolate mo yung proteins doon at saka yung calcium doon, and of course, if it's pure breast milk. But if it's milk na already processed, naka-powder form na. Kaya kapag na-win na ninyo ang iyong anak from breastfeeding tapos nakatikim na ng formula milk, hindi mo na siya mapapainom ng breast milk ulit. Alam nyo kung bakit? Sobrang tamis ng formula milk as compared sa breast milk. And by nature, tayo po ay ginawa para maging addicted sa matatamis. Para maging addicted sa sugar. Dahil noong unang panahon, supposedly, paminsan-minsan lang tayo nakakatikim ng matamis. And that is during harvest season na dapat once in a while lang. Exactly, sir. During fruit-bearing season. So ano ba yung fruits na natural? Kailan ba talaga tayo nagkakaroon ng fruits? Hindi pa ganun katamis ang lasa per se at content ng sugar noon, no? Yeah. Nung wala pa yung industrial period, nung panahon pa ng mga cavemen, no? Iba yung prutas noon, iba yung prutas ngayon. Yung saging noon, iba yung itsura sa saging ngayon. So yung tawag ko sa mga fruits ngayon, actually, although mukhang natural, tawag ko dyan mutant, no? Yung banana, yung mango, no? Mga mutant na, yung carrot na fruit, no, yung root crop, iba na talaga yung itsura. Pero yun. Seasonal lang siya before. Ngayon hindi. Yes. Nai-import na kasi eh. Oo. Sabi ko nga, kung gusto mo talagang kumain ng fruits, pwede kang kumain, pero yung fruits in the wild, okay? Yung hindi tinanim ng kusa, walang spray, walang pesticide, available in the locality. So, yun nga, yung apple na during winter season nga, hindi tumutubo sa kung saan man siya nanggaling, pero tayo dito, kumakain yan. So, yun yung tinatawag natin. Those are, maganda po yung sinasawag yung mutant. Kasi totoo, hindi na talaga sila natural. Okay? Akalain nyo, meron ng seedless. So, paano naging natural ang isang seedless? Paano sila dumadami kung seedless sila? Okay? Correct. Kung if we can even go biblical, in the Bible, nasabi nila, kainin nyo lahat ng merong mga bunga, which is fruits, no? So, kung totoo yan, that is true, kainin nyo yan. Pero nung unang panahon, wala pa actually pagtatanim na agricultural side talaga na in large scale. And also, walang fruits na available during non-harvest season. Ibig sabihin, you are actually designed to fast. Mag-ayuno kayo kung walang harvest season.
But we are so good, no? Naging super intelligent tayo that we were able to go around what nature is supposed to give. Kaya lang, yung nagsasuffer ngayon ay tayo din. Okay? So that is why, yun nga sabi ni Doc Brian, no? Doc Brian Castillo, also a pediatrician, and also part of our masterclass and our low carb con. That is why bawal ang sweet sa mga kids. Hindi na sila kakain dahil mas gusto nila ng matatamis. And that is true. During medical mission, maraming mga mama na pumupunta sa amin, gustong humingi ng vitamins. Kasi sabi nila, wala na raw ganang kumain yung kanila anak. Kahit anong pilit daw nila, hindi kumakain. Pero kapag tinanong namin, how about kung bibigyan natin ng candy? Oo, kakain yun, Doc. How about ice cream? Kakain yun. Pero kung bibigyan mo ng ulam, hindi, Doc, wala talagang gana, kaya hihingi na lang kami ng vitamins. Okay? So the very problem there is, ang bata, kahit pa, ay gusto niyang kumain yan, pero sinong yung bumibili? Okay? Sinong bumibili ng sweet? Sinong nagbibigay ng pera para makabili siya sa tindahan? Okay? At sino ang nagbumibili galing sa grocery at dadalhin sa bahay? Yung mga biskwit, yung mga cookies. Iklaro ko lang yan, Doc, no? Yes. Iklaro ko lang yan sa mga nanonood. Total, ako naman ang kontrabida sa low carb world eh. Iklaro ko lang yan, no? Yung mga nagsasabing magulang dyan na bata pa yung anak nila kaya hindi pa pwede sa LCIF, katarantaduhan yun, no? So, hindi ho totoo yun. Ang carbohydrates, wala namang nakalagay sa libro ng mga eksperto. Sila, no? Yung libro nila, Doc, yung mga libro ng mga nutritionists, wala naman ako nabasa doon na nakalagay na sabi essential ang carbohydrates pagdating sa bata o pagdating sa buntis. Hindi, walang nakalagay na ganon. Therefore, yung carbohydrates or sugar, in plain and simple terms, no? Hindi talaga yan akma kahit sa bata, kahit sa matanda. Kaya lang ninyo pinapakain yan kasi nakasanayan nyo silang pakainin. Pero wala talaga silang benepisyong makukuha dyan. If anything, mas lalo nga silang magiging addict, no, sa pagkain. So hindi totoo. At least in my opinion, no, sa analysis ko, sa realizations ko, hindi totoo yan na pag bata wag pwedeng pakainin ng carbs, bata pa naman yan eh. Hindi, yung anak nga ni Dr. Ken Berry, pagkapanganak pa lang kumakain na ng steak eh. And yes, sir, I couldn't agree more, no? So, I can attest to that kasi meron talaga yan. In the unbiased na nutrition book, marami na kasing nutrition book ngayon eh. So, pero yung totoo talagang nutrition book basing on biochemistry, this is basic science. Hindi tayo magkikwento about guidelines kasi yung guidelines marami na napagdaanan yan. And yung mga guidelines na yon na napagdaanan, marami nang nagko-contribute dyan na kung ano, igalagay mo nito. So, marami ng bias. So, doon tayo sa walang bias. Basic biochemistry. Sinasabi po na there is no dietary requirement for carbohydrates. Meaning, pwedeng mabuhay ang isang tao kahit wala siyang kinakaing carbohydrates. Okay? As long as, sabi dun sa libro, as long as yes, you eat ample amount of essential protein and fats. Yes, yun po yun. So, hindi naman namin sinasabi na wala kayong kakainin. Okay? May kakainin kayo. Okay? Kahit pa nagpa-fasting kami, kumakain din kami kapag tapos na yung fasting namin. And yung kinakain namin, actually, it's more yung tawag nating nutrient-dense na pagkain. Anong ibig sabihin ng nutrient-dense pagkain? Maraming sustansya. May vitamins and minerals. Pero, wala pong kasamang extra na carbohydrates na sumusobra. So, we can go back again to our platong Pinoy. Since na-establish na natin, no, na there's no dietary requirement for essential carbohydrates. Pero kung titingnan nyo ang ating pinggang Pinoy, look, 33% rice. Ano yung rice? It's carbohydrates. 33% vegetables. It is still carbohydrates. Tapos, hindi pa specify kung ano yung vegetables. Kung sasabihin ng ating kapitbahay, Doc, okay lang po ba kamote? So, rice and kamote. Carrots, patatas. Okay? Sige, sabihan ba natin, lagyan natin ng kalabasa. Kasi nga, para pampalinaw daw ng mata. Okay? That could be true at some point. Pero, if together with rice, tapos may fruits pa. Okay? Yung fruits, carbohydrates din po yan. Okay? So, ngayon, lalagyan na natin. Since ito ngayon yung ating platong Pinoy, anong epekto nito sa ating blood glucose? So, actually, yung epekto nito, pinapataas nito ang ating blood sugar. Okay?
Kapag bata pa, hindi pa yan makaklaro na tumataas. Okay? But it will only come to a point kung kailan na mag-reach yung limit ng ating blood glucose. At ngayon, nakikita natin, over the years, yung tolerance ng bawat Pinoy mas bumababa. Noong unang panahon, na-diagnose ng diabetes, 60, 70 na. And then, mga comes sa time ng papa ko, I think he was on his 30s nung na-diagnose siyang diabetic siya. Okay? And only after 20 years of being diabetic, he already succumbed to death. So, wala na siya because of diabetes complications. And now, we have I think naputol si Doc, no? So, habang magre-reconnect siya, ako muna yung magsasalita para lang hindi maputol yung yung usapan. Pero basically, yung binabanggit ni Doc, if I'm not mistaken, no, yung edad ng nagkakaroon ng diabetes now as compared to before, no? Yung tatay daw niya 30, no? About 30 years old nung nagkaroon ng diabetes, and then about 20 years, if I'm not mistaken sa narinig ko, doon siya na binawian ng buhay. Maaga na ngayon. Kasi masyado ng abundant now as compared dun sa panahon ng tatay natin, or sa panahon ng mga lolo natin, no? Mas matindi na yung asukal, yung carbohydrates na meron tayo. Hindi lang dito sa Pilipinas, no? Lalo na sa Western world, no? Sa Amerika, sa Europa, no? Mataas na. So, masyado nang marami ang napapakain ng carbohydrates or ng asukal, kaya napapaaga. And ayan na si Doc para ituloy yung kanyang storya. O, Doc, tuloy mo yung storya mo. Thank you po. Nag-ambuti na lang talaga. Nandiyan si Sir Dave to the rescue. Okay, so patuloy na tayo. Thank you so much po for that follow-up, no? So, blood glucose tumataas because of this plate. Etong pinggang ito. And then, after this, kapag tumataas yung ating glucose, ay tumataas din yung ating insulin. Kapag tumataas yung insulin, ito actually, yung pagtaas actually ng insulin, ito yung nagdidikta para tumaas din yung ating triglycerides. Okay? Yung triglycerides po, isa siyang produkto ng ating liver o ng ating atay na dumadami kapag sumusobra yung kinakain natin. So, ito yung pinaka-importante. Hindi po taba yung primary ingredient ng triglycerides. Okay? Actually, yung triglycerides ay pwedeng maging taba galing sa prutas. Okay? I think mahirap paniwalaan yon para sa ngayon pa lang nakarinig nito. Fructose o yung sugar na galing po sa inyong prutas, sa inyong paboritong mangga, na pinipili pa natin kung ano yung pinakamatamis. Okay? Actually, that one is directly made into triglycerides, especially kapag kinakain ito kasabay ng kanin, kasabay ng other starchy vegetables. So, tumataas na yung sugar mo, tumataas yung insulin mo. Doc, no? Yes, yun yung yun yung NAFLD, no? Yun yung non-alcoholic fatty liver disease. Yes. Para lang malinaw sa kanila, kasi baka nagtataka sila bakit hindi naman sila kumakain ng taba o pinapaiwas sila sa taba. Tapos meron pa rin silang fatty liver. Yung non-alcoholic fatty liver disease, yung pag-metabolize ng katawan natin, correct me if I'm wrong, no, Doc? Pagpasok ng fructose sa atin, walang ibang pupuntahan yon kundi fat, which is triglyceride. Okay? So yun yung sinasabi ni Doc. Yes po sir, that is true. Thank you for emphasizing that. Kasi by experience talaga, no, meron kaming mga aunts and uncles na hindi na talaga kumakain yung binibili nilang isda, yung mga maliliit na isda lang. Okay? Kahit nga yung mga malalaking isda, takot na sila. Kasi marami daw mercury, lahat na lang. Takot sila. So mga maliliit na isda lang yung kinakain nila. But every day, they go to the wet market buying fruits. Lahat ng fruits in season. At pagdating ng kanilang laboratory result, mataas pa rin yung SGPT, mataas yung SGOT, liver enzymes. Hindi nga sila mataba eh. Hindi sila mataba, but their triglycerides is elevated.
At kapag mataas po yung triglycerides ninyo, ibig sabihin umaapaw na yan sa inyong atay. Hindi na kayang itago ng atay nyo na lumalagpas na po siya. Nasa dugo na lang ninyo, and that can cause a lot of problems. So how about essential fats? Okay? We are not saying that all fats are good. Meron pong mga fats na essential. So yung canola oil, sunflower oil, vegetable oil, hindi po yan essential fats. Okay? The more important fats actually ay nasa omega-3 na fish oil. Okay? Kung sa mantika man, kung gusto nyo magprito, you can use coconut oil because essential fat is important. But with this kind of diet, essential fat is very, very low. Okay? At ano ngayon nangyari? Kapag mababa yung essential fats, yung A, D, E, and K nyo, yung ADEC ninyo, the lipid-soluble vitamins is also very low. And when it is low, you're very prone to infection. You are very prone to pneumonia. Nandito na naman tayo, merong pandemic. Yung pandemic na yan, ang tawag ko dyan, opportunistic infection. Idagdag ko lang, yes, Doc, po, sir. Meron sa ating kumukontra last year sa akin, in particular, dahil ako nga ang kontrabide. So may kumukontra sa akin last year, no? Na nagbabanggit na anong koneksyon ng LC, IF, or low carb and intermittent fasting pagdating sa COVID-19, no? Nag-iimbento raw ako. So itong sinasabi natin, ang ano kasi guys, no, ang nutrition kasi kapag bagsak yung, pagka meron kang metabolic illness, more prone ka sa infectious diseases. Pinapababa kasi ng metabolic illnesses such as obesity, diabetes, etc., etc., pinabababa niya yung immunity natin. So pag bumaba yung immunity natin, very prone tayong pasukan ng, it doesn't really matter kung anong gusto nyo itawag na virus, no? COVID-19 o whatever. It doesn't really matter. So kapag bagsak ang immune system mo at nagko-contribute doon yung maling pagkain, papasukan ka, malamang sa malamang ng virus. Kaya yung sinasabi ko last year na hindi, LCIF lang, sakalam na yan, malakas na yan, kaya na yan yung COVID-19. Sinungaling daw tayo. Hindi, yun ang fundamental na kailangan nyong gawin. Other things na gagawin nyo, dagdag na lang siya. Naputol ata ulit si Doc. Yun. Pagka ginagano ni Doc yung camera niya, napuputol siya. So, yun guys, no? Ayun. Okay na ulit si Doc. Okay, sige po. Thank you so much, sir, no? And totoo po yan. Kasi po, actually, yung pagkakaroon ng infection, nagkakaroon actually siya ng response sa ating katawan na pinapataas niya yung blood sugar nyo kahit wala pa kayong diabetes. Pinapataas niya yung insulin ninyo kahit wala kayong insulin resistance. Kasi nung unang panahon, kapag meron kayong infection sana, that can help. Nakakatulong yan. Kasi during that time, hindi ka makagalaw eh. So that can provide you energy para ma-sustain mo yung time na hindi ka may sakit ka. Pero the problem right now is yung mga taong nagkakaroon ng COVID, okay? Yung lumalala is actually deep down meron na silang ongoing resistance. Mas tumaas yung kanilang level of blood glucose. Okay? So doble-doble na po. So too much insulin and insulin resistance can already lead to inflammation. And yung kinamamatay po sa COVID, actually it's not about the virus. It's about your response to the virus. Okay? The virus will just there and it will just multiply. Pero kung ano yung nangyayari sa katawan ng isang tao after he gets infected, and again, no, it is across all opportunistic infection. Ano ang definition ng opportunistic infection? Ito yung mga infection na umaatake sa mga taong vulnerable lamang. And if you are truly healthy, it will not manifest anything. That is why yung pandemic ngayon, ito actually yung nag-reveal kung sino talaga yung totoong healthy at hindi healthy. Kasi marami tayong iniisip eh. Akala natin kapag muscular, healthy na. Okay?
parating nagja-jogging, nagmamarathon, healthy na. Kapag bata ka pa, healthy ka. And now we can see 20s, very young, very athletic, succumbing to this pandemic. Okay? At ano yung combo nila? Carbo loading. Okay? So, we are sad about this reality, no? Hindi tayo nagpo-put down or anything, but we are doing this to help others, no? And make them understand kung bakit tayo, kahit wala nagbabayad sa atin sa ganitong advokasya, very strong tayo sa pag-try to educate others on proper way. Okay? So, to proceed, no? Yung proteins kasi 17% lang. This is actually very, very low. So, yung proteins po ay babagsak din. So, unless you are really health buff, yung parating nasa gym at nagpo-protein, nag-load talaga ng proteins, you are just the typical Pinoy. Payat, kakaunti yung muscles at sakitin. And lastly, your inflammation is very high. Now, with this picture, mataas yung nagpapataas ng blood sugar, nagpapataas ng insulin, nagpapataas ng triglycerides, nagpapababa ng essential fats, increased risk for infection dahil mababa yung ating lipid-soluble vitamins, mababa yung proteins, mababa yung muscle mass, mataas yung inflammation. Can you still call this as a healthy food plate? Okay? Kayo na mag-decide. Healthy pa rin ba to? Kasi this is defined as a healthy food plate eh. Okay? And sadly, merong sinabi nito na pareho daw sa kids. Okay? Kids can eat the same thing as this. Pinaliit lang, pero still the same ratio. Okay? So, hindi naman tayo basta't mag-aaway lang, magkakaroon ng ganong analysis na wala tayong itutumbas dyan. So, we actually have a lipid-lowering plate. Okay? Ito yung pinggan na nakapagpababa ng ating insulin sa katawan. At yung pagbaba ng insulin sa katawan ay magsisimula sa pagbaba muna ng ating blood sugar or blood glucose. Okay? Paano ito? So, plato pa rin. So, instead of dividing it into 4, we will just divide it into half. Okay? Pwedeng fruit pa din, pero low-carb fruit, tulad ng avocado. Okay? Next, kung gusto mo ng gulay, kumain ka ng gulay. Ito, nakakalahati lang. Pero kung gusto mong kumain ng isang garden na gulay, bahala ka. Pwede yan. Pero unahin mo muna. Ito yung importante dyan. Unahin mo muna yung essential, which is proteins. Kapag busog ka na sa proteins at meron na ring essential fats, okay? Tama na yung pagkain nyo ng essential fats and proteins, then you can proceed with eating your whole garden salad. Hindi lang basta garden salad, whole garden salad muna kung gustong-gusto mo talaga maging healthy. Pero unahin nyo po muna ang inyong proteins galing sa eggs, pork, chicken, fish, beef, o kung ano pang meron ngayon ang uso na rabbit meat. Okay? So pwede yan. All of those are good meat. Okay? And then you can supplement with the vegetables, especially yung mga hindi kumakain ng mga organ meats. Kasi yung organ meats po, importante po yan para kompleto yung nutrisyon. Pero kung pareho kayo sa akin na hindi pa masyadong kumakain ng atay, nagsisimula pa lang po ako, so kailangan muna akong kumain ng kakaibang nutrients galing sa vegetables kasi hindi makukompleto if puro taba at saka karne lang. Okay? Yung healthy carnivorous diet is nose to tail. Dapat kainin lahat. Puso, kidney, liver, lahat-lahat. So, but going back, you can see here, hindi natin kailangan ng kanin. In fact, no, tayo lang ata yung bansa na nilagay talaga sa recommendation na 30% ay kanin. Asians are the only ones who eat rice, and among Asians, tayo yung Rice Institute. Okay lang yan. Kung gusto mo lang gawing negosyo, patuloy. If you like your health, you need to eat it. Kahit sinong tanungin mong membro ng mga grupo namin ni Sir Dave, no? LCIF, we have Life Without Rice, we have Low Carb Feasting and Fasting Community na mga diabetic before, for the first time in their life, naging normal at wala nang gamot dahil lang sa pag-change na kanilang kinakain. Baba yung blood glucose, eventually kapag na-reverse na yung insulin resistance, bababa yung insulin. The moment na bababa yung insulin,
bababa yung triglyceride and non-HDL. And what's the best thing here, no? Ay tumataas actually yung good cholesterol, which is the HDL. Okay? This is an expected outcome. Yung mga essential fats, tumataas din. Yung vitamins and minerals, those are very good. Kaya nga sabi ngayon, nagkakaroon na ng pandemic ng vitamin D deficiency. Dahil yan low fat. Kasi po, yung natural vitamin D, nanggagaling yan sa fatty food. If you will search, no, in Google, mga natural sources of vitamin D, bubulaga sa inyo, yung itlog, karne, mostly animal meat, fatty meat products. Okay? And if you will prioritize your proteins, pwedeng lumabas yung abs nyo kahit hindi kayo nag-exercise. Okay? Pwede siyang lumabas. Although matatagalan at magiging mabilis kapag nag-exercise kayo. But it's not a requirement kung about weight loss lamang. And lastly, yung pinaka-importante dito, the inflammation will lower down. And once inflammation is lower down, sabay din po ang pag-lower nito, yung risk ninyo for cancer, yung risk ninyo for diabetes, hypertension, fatty liver, yun po lahat ay nare-reverse. Okay? So, kung meron tayong kapangyarihan para baguhin ang platong Pinoy, okay? Actually, meron yan. Hindi man natin mabago yung platong Pinoy na nakapublish sa ating mga government website, but you can start with the plates, no? With the pinggan na nasa bahay ninyo. So, ano yung gustong gagawin ninyo? Because sa totoo lang, okay, sa totoo lang, yung platong Pinoy talaga ay hindi sustainable. Pinggang Pinoy is too much carbohydrate and too much insulin all at once. Okay? And that is something na ayaw natin because that only dictates harvest season. And by nature, ilang beses ba tayong harvest season? 1, maximum 2 seasons. O sa Pilipinas, 2 season lang. Harvest, non-harvest. Okay? So, but if we are eating this, no? Pinggang Pinoy, 3 times a day. Minsan nga 6 times a day pa kasi may bahaw. Kakain pa ng rice sa hapon at sa madaling araw, okay? That is too much. Kung gusto nyong magpatuloy sa Pinggang Pinoy, expect that you will also experience what is expected of a typical Filipino. By the age of 30, 40, diabetic na. Okay? By the age of 50, yan yung sinasabi mo sa akin, tinanong mo sa akin noon, Doc, no? Dun sa 20 seconds, 30 seconds na hindi ko naman na-expound mabuti. Yan yung tinanong mo. The reason why ganyan, kasi nga, ang root, di ba, root cause analyst tayo, root cause tayo eh. Yes, sa personal finance, ganyan din ako mag-analyze eh. And sabi ko nga, whether you like it or not, no, meron basher ako na panood o nakita no isang araw na sabi baka daw gamitin kong politika yung yung conference. Pero at the end of the day, binabanggit ni Doc Grace sa inyo na pag sinunod niyo yung Pinggang Pinoy, blah blah blah, it's basically politics. It's DOH, politics. Yung Pinggang Pinoy, politics. Kaya yung sinasabi ni Doc kanina na mababago ba natin yan? Mababago natin yan kung mababago natin yung isip na nandun sa mga yung DOH, etc. etc. Yung mga nutritionists. So politics talaga yan. Pero, yun na nga, Doc, elementary pa lang, indoctrinated na tayo. Nasa textbook. Nasa textbook natin. So sinasabi ko, mali yun. Mali yun. Kaya tayo, ganito ngayon, after 20 years, 30 years, may epidemya tayo na obesity. Diabetes, etc. So nakakalungkot lang, no? Nakakalungkot lang. Kahit na anong gusto kong iiwas sa politics, talagang doon pupunta eh. Doon talaga pupunta siya. So nakakalungkot lang. So sabi nga ni Doc, start with your own plate like we did. Kami, no, nagsimula kami sa sarili naming plato. But again, collectively, mahirap. You're gonna do it ganitong no, nga perong nagkakaroon ng responsibility. Okay?
kung hindi maybe your neighbor will, or kahit sino man ang puwelang na just Christina Magno, I already changed my plato Pinoy. Good with Ma'am Christina. I feel very happy po. Ma'am Christina Magno is a dietitian nutritionist. Okay? And she is part of our masterclass, and we are very proud, no, sa mga healthcare providers who are making a stand and who are open enough. Open-mindedness is the key. Okay lang. If you can 100% safe. Naputo na naman si Doc. Ay, nakakatuwa. I think, from what I gather dun sa sinabi ni Doc, no, si Christina Magno, isang registered nutritionist and dietitian. Happy ako, Happy ako personally na dumadami na talaga, no, itong mga healthcare professionals na magkakaiba man ang uri ng LCIF. Dumadami na. Nakakatuwa. Kasi noong 2018, guys, no, lahat yan halos kalaban natin. Pero ngayon, dumadami na sila. So I'm happy. Thank you, Thank you sa paglaban sa ating pagdepensa sa ating LC way of eating. Yes po. Thank you very much. And we are all in this together, and yun nga, little, your own way tayong magkaroon ng impact, kumbaga. So with this, as part of our low carb con, no, marami na talagang go are all making our part. I hope you will so yan. Naputol na naman si Doc. Tawag dito. Mahina ata ang signal sa lugar ni Doc, no? I think nasa Bacolod ba si Doc? Okay. Medyo mahina ata, no? Yung signal ni Doc. Doc. Help, no? And that yan. Yes po. Okay, sorry. Medyo talaga ngayon. But thank you so much, sir. Oo, napuputol talaga. Parang sinasabotahe, Okay, sige. So I hope you make the right choice na to be a part of this low carb con 2021. Kasi po, ito lang po yung pinakauna ngayon for our country to really do it this way. At magkakaisa po yung lahat, okay? No politics aside, just the advocacy of promoting low-carb nutrition for everybody. At hindi po kami namimilit. We just want to send the message out there to empower everybody with the right knowledge. And at the end of the day, kayo po ang magde-decide. You will be the one to decide kung ano yung gagawin nyo. But we don't want you to make the decision of just following this kasi ito yung nakasanayan. Kasi ito yung sabi nila na safe. Kasi ito yung sinusunod ng karamihan. We want you to know the basic science behind it and let you decide for yourself and your family kung ano ba talaga yung tama para sa inyo o hindi. Okay? So sir, any message po for our listeners? Thank you so much. We are very happy. Everybody is watching from LCIF group and of course the Low Carb Con and of course from our page po. Okay, final message, no? Guys, you always say na makinig sa mga eksperto, no? Sa mga doktor, sa mga nutritionists, sa mga fitness trainers. You have to understand that
is there are two sides no sa storya. Dalawang experts lagi yan. Isang experts na pang high carb, isang expert na pang low carb. So I invite all of you to not be biased sa high carb experts and listen to the low carb experts. Eto na. Nandyan na sila. Hindi na ako. Na hindi doktor. May mga doktor na. May mga nutritionist na. Okay, dito sa Pilipinas. Na nagtuturo. Hindi na ako. So, I hope you guys give them a chance, no? Listen to them, and then hopefully, like me, like Doc, and like the hundreds of thousands sa LCIF, maging healthy kayo. So, see you sa 2 weeks yata o 1 week from now. And I'm excited 1 week to na po, share this my coming experience. weekend na. Oh, this coming Yes weekend na po, pala. sir. Thank you very much. Yes, this coming weekend na po. Maraming salamat. We cannot thank you enough for this opportunity. And of course, no, nagsisimula pa lang tayo. And together we can all do more. Okay? Put aside your biases and just listen to the real advocacy. Wala pong ibang makakabenepisyo dito, kundi kayo lang. Okay? And if you don't want to follow, wala rin din ibang makikialam sa inyo. Kasi yung gamot na bibilhin nyo, kayo lang din naman yung bibili at kayo yung iinom. So, kanya-kanya pa rin yan. We are all pro-choice, no? But we are here to help and educate, and we make noises as loud as possible for those who care to listen and for those who wish to improve their health, kung sino lang. So, maraming salamat po again, sir. Thank you very much. For those who are watching, I hope you can still register at www.lowcarbcon2021.com/main kasi po hanggang Friday na lang yung ating last day of registration because it's going to be a 2-day live episode. It's going to be a family event. Okay pa. Thank you. God bless. Okay. Bye-bye, Doc. Good night, guys. Okay. Bye-bye, Doc. Good night. Kapag nasusobrahan ang pag-stimulate sa master hormone na ito, ang nangyayari, we go more into fat storage. Kapag naman hindi natin masyadong nasi-stimulate or iniistorbo itong hormone na ito, we go more into fat burning. And so, parehas na strategies na ito are rooted on addressing that root cause, this master regulator hormone. Tinatawag ko po siyang si boss insulin. Karamihan sa mga Filipino food, low carb naman talaga. Tapos yung iba sa kanila, konting tweak na lang, low carb na yun. Typical Pinoy meal, ulam plus rice. Alam mo ba, kapag tinanggal mo yung rice, low carb na yun. Sa experience ko, mas magastos po ang high carbs kasi dati kumakain po ako ng 6 times a day. Lunch, breakfast, dinner, tsaka 3 merienda as compared nung naglo-low carbs na po ako na 1 o 2 beses na ako kumakain. Iniiwas tayo nito sa mga karamdaman na nangangailangan ng pangmatagalang gamutan para sa ganon ng ating mga inipon ay hindi maubos para sa pagbili ng mga gamot na habang buhay nating iinumin, kundi atin itong magamit upang mas ma-enjoy natin ang ating oras kasama ang ating pamilya. Ayon sa mga eksperto sa larangan ito, the road to diabetes started 10 years prior to diagnosis. At may kinalaman dito ang insulin resistance. Tayo naghahanap ng pagkain sa pamamagitan ng hunting and gathering, na kung saan naghahanap tayo ng hayop or bunga ng mga puno't halaman na meron. Samantalang sa panahon ngayon, tayo ay nasa tinatawag na instant food period, na kung saan ang ating pagkain ay nanggagaling sa ating supermarket or grocery stores. Pagdating naman sa sustainability, hindi natin alalahanin yan sa low carb diet kasi unang-una,
pag sinabing low carb diet, hindi siya yung sinasabi nating usual na diet na gugutumin tayo at maraming ipagbabawal sa atin. Hindi ganun sa low carb diet. And sa pagdating naman sa food sources, pwede natin kunin yan sa bakuran natin, madali natin i-prepare pansarili natin, and nutritionally, di natin aalalahanin na magkaroon ng micronutrient deficiencies. The low carbohydrate lifestyle gives our body the freedom from all of the hardships we gave to it when we are following the standard diet. When it is coupled with intermittent fasting, this helps the body to heal, thereby reversing insulin resistance, thus improving our metabolic health, which encompasses, but not limited to, having better blood sugar control, lower blood pressure, and decrease in body weight. Marami ng pagkakataon ngayon na nagpapatunay na maraming health benefits ang low carb or keto diet. Bukod sa pwedeng bumaba ang timbang mo, pwede ka pang gumaling sa mga sakit mo, and then eventually, pwedeng mag-improve ang overall health mo. So, if you know how to do it right, wala ka namang dapat katakutan sa low carb or keto diet. Mahirap baguhin ang lifestyle ng mga Pinoy, and it's because of yung source of information. Okay, from the government, from the experts, from the media, etc. Kapag mali kasi yung source of info, of course, kapag natutunan ng mga tao yun, mali yung info, mali na rin yung gagawin nila. So I believe, ang pinaka-mahirap is yung source of info. Dapat legit, hindi fake news. Marami po sa atin ang hindi kumakain ng taba ng nyog, taba ng baboy, taba ng baka dahil daw ito ay sanhi ng sakit sa puso. Sa ating low carb conference kung darating na July ay pag-usapan natin na walang basehan ang mga yan at sa makatuwid ay makatulong pa ito ng malaki sa ating kalusugan. Ano naging epekto ng low carbs sa physical athletic performance? Number one, na-achieve ko ang race weight ko na mas lalo akong gumaan para tumakbo, mas bumilis. Mas lalong naging energetic and yung endurance ko mas maba. At lastly, mas mabilis ang recovery ng mga muscles. Bawal daw ang magpagutom lalo na sa mga taong may sakit. But what if I told you that if you consistently eat just 2 meals a day or 1 meal a day, you can reverse obesity, hypertension, or even diabetes. Ang low carb po ay hindi lang para sa mga may sakit. Actually, mas makaka-benefit dito ang mga taong wala pang sakit dahil meron silang opportunity na maiwasan ang mga lifestyle diseases tulad ng cancer, diabetes, high blood at marami pang iba. Kaya kasama ng ibang dalubhasa sa bansa when it comes to low carb nutrition and fasting lifestyle, we hope to see you this coming July in the first ever Low Carb Philippines 2021 Convention. See you in July. It's like 99% of the people in the world, we are brainwashed that sugar is okay. Sugar can be eaten as part of the dietary guidelines. However, we should think twice. Hi, my name is Dr. Josephine Rojo, also known as your Diet Doctora. I have written books mainly focusing on health and wellness. So this coming June, we are going to conduct an LCF Masterclass, a low-carb and fasting masterclass. But this time, it will be different because we will tackle 12 kinds of the most common lifestyle diseases na pwede po nating mai-improve using only natural remedies and of course, the knowledge on nutrition and incorporation of fasting. So ano po ang i-expect natin sa 21 days LCF Masterclass? So each disease ay magkakaroon po ng kanyang sariling private group sa Facebook. At kapag naka-enroll na at natapos ang registration process ng isang participant, siya po ay magiging member ng isang exclusive group and at the same time, exclusive community na ito. For the next 21 days, magkakaroon ng available na 20 to 25 minutes of video na merong learning at meron din itong kasabay na habit-forming activities and exercises so that pagkatapos po sa 21 days ng bawat sakit ay hindi lang po magiging equipped sa knowledge.
yung participant when it comes to disease prevention, kung paano posibleng pigilan, kung paano ito pwedeng maiwasan, and lastly, kung paano ito pwedeng mai-avoid. So, our first disease is actually on diabetes. So, yung diabetes po ay yung pagtaas ng blood sugar ng abnormal na level sa tao, at ito po ay nagkakaroon ng maraming komplikasyon tulad ng sakit sa kidneys, sakit sa puso, pagtaas ng cholesterol. Diabetes is basically destroying all organs of the human body. And with this 21-day masterclass, we aim to provide you with the knowledge, yung kaalaman, at of course, the practice and also the confidence na pwede pong simulan ang ating lifestyle change ng safe and natural for us to attain good health. And remember, our ultimate goal ay hindi lang po basta optimum health, but also longevity. Ang longevity po ay maa-attain na kahit sa katandaan o advanced age, we still have the energy. Meron pa rin tayong stamina at lakas tulad ng kabataan. So, I hope to see you in our upcoming masterclass. And if you wish to know more, meron na pong details sa video na ito. And I hope that you will be a part of this community na hindi lang po matatapos in the coming 21 days, but it is going to be a long-term support group para po sa mga sakit na ito. See you!